Umpisahan natin, no? Mabilis ang reaction video lang ito para sa iyong dagdag kaalaman bilang isang gwardiya, no? Yung mga padalos-talos dyan ng mga 5'9", sa kanilang tungkulin. So sana mag-isip din kayo, no? Kahit sa kabila ng iyong pagganap or paggampan ng iyong tungkulin bilang isang gwardiya, ay pwede pa kayong magulong. Oh, no! Ito ang patunay sa mapapanood natin. So umpisa natin. Para sa dulo, magbibigay tayo ng kuro-kuro at reaction. Panoorin nyo muna ang video na ito at tapusin nyo. Para makadagdag na naman sa inyong kaalaman at kayo maging veterano at maging buwanang gwardiya habang buhay. Salute! Bisa tayo makabuknay. Nasa frontline ng balitang yan si Justine Punsalang. Patay ang isang akyat bahay matapos barilin ng security guard sa binabantayan niyang dorm sa Mendiola, Maynila. Gingit naman ng gwardya, self-defense lang ang nangyari. Alright, no, bago natin ituloy, bibigyan ko lang kayo ng input, ng simpleng kaalaman. Self-defense. Ano nga ba ang self-defense na matatawag, no? So, bibigyan tayo ng konting input or dagdag kaalaman kung ano nga ba ang self-defense. So, hindi naman tayo attorney or abogado. So, ipapaliwanag ko lang ito ayon sa aking alaman para na rin magkaroon kayo ng idea, no? Ano nga ba or paano nga ba matatawag na self-defense ang iyong ginawa kung ikaw ay makapatay or aksidenteng mabaril during performing your duties as security guard, no? Yung mga pumapasok na magnanakaw sa iyong area. Paano nga ba matatawag na self-defense? So ito, basahin mo natin mga kabukuto nyo para magkaroon kayo ng konting idea, no? Huwag yung tira kayo ng tira pag sinabing self-defense babarling ko ito, so sasabihin ko self-defense. So, mas maganda, basahin nyo muna to nang maintindihan nyo nga ba kung ano nga ba ang self-defense or paano nga ba matatawag na self-defense. Basahin natin mga kabuknoy, right? So ito mga kabuknoy, basahin natin ang ano nga ba ang self-defense. Ito ang ating pagpaliwanag ay sa ating naintindihan, no? Para na rin magkaroon kayo ng idea or konting kaalaman bago nyo gawin ng isang bagay na ikapapahamak nyo, no? Basahin natin, ano nga ba ang self-defense? Sabi dito, nakapaloob ang konsepto ng self-defense o pagtatanggol sa sarili sa Article 11 ng Revised Penal Code ng Pilipinas, kung saan nakalista ito bilang isa sa mga justifying circumstances. Ang justifying circumstances ay ang mga depensa na maaring gamitin ng isang akusado upang makaiwas sa pananagot sa kanilang ginawa, no? Upang maging justifying circumstances ang pagtatanggol sa sarili, may tatlong requirements ang batas. So ito yun, no? Para mapatunayan nyo na self-defense nga yung pinagagawa bilang pagkapatay mo sa inyong tinirang magnanakaw, no? Sabi dito, unlawful aggression, no? Sabi sa paliwanag dito, sa simpleng paliwanag ni Buknoy, labag sa batas ng pananalakay. Yan na, pasok yung dyan sa number 1, yung ginawa ng magnanakaw, no? Yung pumasok ka sa area ng mga gwardiya, alam mong ikabamatay mo yon, pumasok ka pa rin. So, may talagang patalim at talagang mapapatay ka, no? Kaysa yung gwardiya mapatay. So, nagawa niya ang natural self-defense. Ayan yan, unlawful aggression. So, sabi naman sa number 2, ito ang munting paliwanag ko ni Buknoy, no? Reasonable necessity of the means employed to prevent or repel it, no? Sabi dito sa munting paliwanag na Tagalog, makatwirang pangangailangan ng mga pamaraang ginamit upang maiwasan o maitabo ito, no? Kumbaga sa paliwanag dito sa number 2, umiiwas ka na, kumbaga lumalayo ka na para hindi mo siya mabaril or mapatay, no? Patuloy pa rin siyang sumusunod o talagang gusto kang saktan, gusto kang patayin, no? Kumbaga naisip mo na between life and death, kaysa naman ako yung mapatay nito, no? Kumbaga na-corner ka na at wala ka ng ibang matakbuhan. So, no choice ka na, wala ka ng ibang opsyon kundi gawin ang tinatawag na self-defense. Ayan, sa number 2, ang aking paliwanag, no? I-correct nyo lang ako mga kabuknoy kung meron kayong mas matinding kaalaman dito, i-correct nyo ako, no? At hindi naman tayo attorney or abogado. Ang ating paliwanag dito ay base lang sa ating munting na nalaman at para magkaroon ng idea ang ating mga kasamang gwardiya. Alright, sabi dito sa number 3, basahin natin, lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself
no? Ito ulit ang aking paliwanag sa Tagalog, no? Tagalogin natin ang maintindihan ng maigi. No? Kakulangan ng sapat na dahilan para magalit o masaktan sa part ng taong nagtatanggol sa kanyang sarili, no? Kumbaga, sabi dito, wala ka namang talagang intensyon or hindi ko naman siya ano, no? Wala kaming personal na alitan or away, no? Wala akong dahilan sa kanya. Napatayin siya, no? Kumbaga nag-provoke lang siya na gawin ko ang mga bagay na yon. Kaya matatawag na self-defense siya, no? Madidipin sa mga sa iyong sarili kapag kami ganun kang circumstances na sinasabi sa batas. Tatlong katangian para matawag na self-defense, no? So sana malino ito sa inyo mga kabuknoy, ating binasa, no? Hindi yung masasabi mo lang na self-defense at hindi naman pasok sa tatlong requirements ng batas ay makakasuhan ka ng homicide, mga kabuknoy, no? Sana malino ito sa inyo at i-take note nyo, kopyahin nyo, screenshot nyo nang meron kayong reference, no? Alright. Dahil tinangka raw siyang saksakin ng kawatan gamit ang ice pick. Nitong Lunes, August 16, 2021, mag-aalas 11 ng gabi, pansinin ang lalaking ito na umaaligid sa parking lot ng isang dormitory sa Mendiola. Nagtago ang lalaki sa nakaparadang sasakyan at tila may sinisilip. Maya-maya pa bigla siyang umalis. Sa isa pang video, makikita naman ng isang security guard na umaatras at nakalabas ang baril. Binuksan niya ang ilaw at may nilapitan. Hindi na nakuha ng video. Buti mga kabuk, no, sa pagkakataong ito, naging alerto si Buddy, no? Na kung hindi, kung patulog-tulog siya sa mga oras ito, maaaring siya ang madali nung magdanakaw, no? Pwedeng siya ang paglamayan. So, alerto dapat kayo mga kabuk, no? Kaya nyo si Buddy, no? Alerto. At nagawa niyang tirahin ang naturang magdanakaw. Tuloy tayo. Pero nabaril pala ng sikyo ang umaaligid kaninang lalaki na agad niyang ikinamatay. Agad namang sumuko sa Barbosa Police Station ang security guard na si Jason Lacaba. Tumanggi nang magbigay ng pahayag si Lacaba. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, nilooban ng nabaril niyang lalaki ang dorm na binabantayan ni Lacaba. Pinasok itong ladies dorm na to kung saan nagbabantay itong security guard at doon nga inatake niya ito gamit ang isang ice pick. Self-defense daw ang nangyari kaya binaril ni Lacaba ang lalaki na hindi pa alam ang pagkakakilanlan. Nakuha sa kanya ang ice pick na ginamit ito sa pag-atake sa gwardya. Isinuko rin ng security guard ang kanyang service firearm. Kahit napatay ni Lacaba ang lalaki habang ginagampanan ang kanyang trabaho, mahaharap pa rin siya sa kasong homicide. Kakasuhan pa rin natin siya, papailan natin siya ng kaso at hayaan natin yung piskalya ang magsabi na justified ba base doon sa principle of self-defense sa kanyang ginawa. Ayun mga kabuk, napanood nyo ang simpleng or maiksing clip ng pagkakamatay or pagbabaril ng ating kabady sa isang magnanakaw, no? Sabi ng pulis, sila magkakaso, no? So dapat, imbis na kaso siguro, mas maganda, parangal na lang, no? So wala tayong magagawa kasi this is Philippines. Ito ang batas, no? Wala tayong magagawa kundi sundin ang batas ng Pilipinas. So sabi ng mga pulis, gwardiya is a force multiplier ng mga gwardiya. Katulong tayo sa pagpapatupad or pagsupil ng mga sakit sa ulo ng lipunan. So sa ginawa na ito ni Buddy, dapat salute tayo. So since yun ang batas at sinusunod dito ng mga pulis, wala tayong magagawa. So para siguro sa atin, so dapat parangalan na lang. Nang matakot naman ang mga magnanakaw at masasamang loob, no? Na parang pag sinabing gwardiya lang yan, kayang-kaya natin yan, no? Parang kasi ito, parang mas talo nilang binibigyan na lakas ng loob ang mga magnanakaw, no? Kaya mga magnanakaw ngayon, hindi na takot sa gwardiya eh. So, yan, pagka napatay naman ako ng gwardiya na to, makukulong naman yan, kaya parang takot, no? Hindi ko didiscourage yung 5-9 ko dito, so pagka nangyari to sa inyo, tirahin nyo pa rin, no? Homicide no, available eh. Ibig sabihin, homicide available, so makakalabas ka rin, basta i-justify nyo lang na magiging self-defense ang pagkakadali nyo sa mga tirador na yan, no? So, binasa natin self-defense, so sana magkaroon ka ng idea doon kung paano nyo i-apply yung self-defense sa inyong pwesto. Ingkis na may mangyaring ganitong tirador na magnanakaw, masasamang loob. Diskarte nyo na makawag doon, no? Self-defense. Barilin nyo sa magsugot kayo ng konti sa iyong katawan na mangyaring nanlaban. Yan, diskarte lang yan. Gawain din yan ng mga ano dyan natin eh. Landan nila yun, diba? So, sana mga kabok, nagkakuha ka ng munting aral ulit. Hindi yung pagka may pumasak sa inyong area, tira lang ng tira, no? Kasi area ko to. Papatayin kita, no? Baril kayo ng baril.
Ayan, manadali kayo ng homicide, makukulong kayo. Hindi nyo justify ng self-defense ang inyong pinagagawa, ay kayo ang madadali, mga kamuknoy, no? So, lesson learned dito, self-defense, i-apply niya yung tatlong circumstances na sinabi nung sa binasa natin, no? Kung paano makatatawag ng self-defense ang isang bagay na mapatay mo. Absulto ka, makukulong ka ba ng homicide, so ma-absulto ka, makakalaya ka pa rin. Diba? So, hanggang sa muli mga kamuroy, sana nakapulutan nyo ng aral ang video na ito. No, huwag kayo magbibigay ng sama ng loob sa pulis kasi alam ko ginagawa nila ng trabaho nila. So, tulad ng nasabi ko, yun ang batas sa Pilipinas. Diba? So, hanggang sa muli mga kamuroy, always take care and salute. You are love of the place, and